nga Ma'am Tere, thank you. Pinangidalan mo ka dapat istat nila. Walang hanggang pasasalamat ang bigkas ng kaanak ni Arnalyn sa Damag Ilocano, lalo na sa mga riders ng MMPEG o Miomatic Philippines Elite Group, sa G-Flags Riders ng Ilocos Sur, Baduqueños Riders Group, Highway Patrol Group ng Ilocos Sur, Kapulisan ng Badok, Mr. Eugene Agustin at sa mag-asawa mula Batak City na nagbigay ng wheelchair na ayaw magpabanggit ng pangalan. Diyos kami ti Highway Patrol Group ti Ilocos Sur. Kato kami ti aktibo nga G-Flags ti Riders ti Ilocos Sur mo lang ma'am. Ano sa inyo dito basi nga itulong ni ma'am? Nakatanggap ng groceries, diapers, wipes, bigas at cash si Arnalyn. Nagyamang kami kadili riders di Ilocos Sur, Ilocos Norte. Kunaan ti Damag Ilocano nga na Ma'am Tere. Tano awang isuna. Anay nidalang kadapang awan niliti nga tulong apo kadapan. Kalakip din ng mga handog na tulong ng riders ang pagpapalakas ng loob ni Arnalyn para sa mga anak. Sapay kumata karkararaglap ta, kayanan namin and be strong para kadigit yung anak na ma'am. Sapay bigas ta kahit manayin ang pagkikita. Nais ring ipaalam ng kaanak ni Arnalyn sa lahat ng mga tumulong na nakabayad na sila sa hospital para makuha ang resulta ng biopsy. Sa mga gusto pang tumulong, pwede nyo pong i-message ang aming page na Damag Ilocano o sa aking Facebook account na Teresande. Teresundayon, Damag Ilocano.